Isa ka bang K-drama addict o katulad ko na naghahanap ng K? Sige na nga, baliwalain mo na lahat ng mga sinabi ko. Kasi eto na, ang top 10 signs na ikaw ay K-drama addict. Number 10. Inaatake ka ng isang episode na lang syndrome. Wala bang butas? Walang iyak. Wait lang, iyak ako. Isipin ko muna kung ano yung mga masasakit na nangyari sa buhay. Captain Ray! Kahit hindi na ako matulog, okay na ako hindi matulog. Number 9. Subtitles is live. Ongoing pa ba yung K-drama pinanonood mo? Well, you have to wait because patience is a virtue. The drop bomb. Ano? Anong sinasabi ko? The bomb dropped. Bomb drop. Boom. Nood agad sa internet. Kaya lang, wala nga lang subtitle. Ay, nagyakapan sila. Ay, kabit siya, kabit. Ganun. Natin naman sarili. Pang-walo. Nagsasalita ka na ng Korean language. Oppa, aiko, oma. Kansamnida. Annyeonghaseyo. Gumagano nung maaba yung muso. Number 7. You are... Ay, ano na nga yun? Fan ka na ng Korean food, samgyup pa more. Mahilig ka na sa samjang, kimchi, bibimbap, and so much more. Lalo na ang samgyupsal. Umu-order ka rin ng soju, diba? Para feel mo na ang pagiging Korean mo. Ganun. Tapos ganun. Ito talaga. Di marunong. Number 6. Bumibili ka na ng mga beauty products from Korea! Yung mga ginagamit din ng K-drama stars, gusto mo na rin gamitin. Pati yung taong nagamit. Charot! Number 5. Nagfa-fantasya ka na. Yes, pinagpapantasyahan mo na si... Isa pa. Hindi maayos yung itsura. Pinagpapantasyahan mo na si Captain Ray na buhat-buhat ka o pinipiggyback ride ka, or si PSG na kangusuan mo. Yes, kasi wala ka namang ibang magawa kundi pagpantasya na lang. Hello, like, yeah. Number 4. Ginagaya mo na ang itsurahan ng mga K-drama. Ay, isa pa. Number 4. Ginagaya mo na ang itsurahan ng mga K-drama stars. Like, the beautiful skin, yung dewy makeup. Let's put something here to moisturize our skin, like glass skin, diba? Ayan o. Nandiri ako sa sarili ko. Oh ha, look at that skin. Oh ha, oh ha. Kumuputo na kayo. Number 3. Kinakanta mo lahat ng OST ng favorite drama mo. Kahit hindi mo alam yung lyrics. Gangnam Style. Number 2. Wallpaper mo ang crush Korean actor or actress mo, just like me. PSG is love. I love.
ginagawa? Kumain ka na ba? Text ka na ba? Oy, mag-text ka naman sa akin. Mag-video call ka naman. Lagi ka na lang busy. Masyado mo pinapakilig yung iba. Ako naman yung pakiligin mo. Tigilan na natin ito. Number 1. Hindi ka makakaget over sa show na, ha? Ano yun? Pag natapos mo nang panoorin yung buong drama o yung show, you feel empty. You feel lost. Like, ganun lang yun. You'll search for more, and more. Nagmamanig na yung bako. And then, you will cry in your bed to sleep. Hug someone like you are imagining your crushable oppa. Hala, pawis. So, yan po ang ating top 10 signs na ikaw ay isang Korean drama addict. Addict ka ba? Wala, nautot ako. Thank you so much, guys. This is me, DJ Rockantera, and you're watching here dito sa 90.7 Love Radio. Bye-bye, guys. Love you all. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka ng aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa mga latest naming videos. Go, guys!